Hello, hello mga kamartareks! Good day and happy Mother's Day sa lahat ng mga ilaw ng tahanan ngayong May 10, 2026. So kung nagtataka kayo bakit walang boses, no, hindi akma sa aking video dahil nawalan po ito ng audio. So i-voice over na lang natin para mas maganda. So today is a very special day dahil celebration ito ng bawat magigiting, mapagmahal at walang sawang nagsasakripisyong ina para sa kanilang pamilya. So as we celebrate Mother's Day, samahan niyo ako sa isa na namang coffee shop review kung saan pupuntahan natin ang isa sa mga coffee shops na matagal ko nang nasa bucket list dito sa Lingayen, Pangasinan. Super excited ako today, kaya tara samahan niyo ako sa simpleng celebration na ito. So bago ang lahat, andito nga pala tayo sa Seymour Lingayen kung saan bibili tayo ng cake. At ang napili ko nga pala ay ang signature strawberry cake ng Goldilocks, and this is actually one of their newest cakes for this Mother's Day celebration. Honestly, sobrang ganda niya tignan at mukhang super sarap din. Perfect na perfect talaga for today's celebration. And finally guys, andito na nga tayo sa coffee shop na i-review natin today. Welcome to the Choco Cafe. Hindi ko alam kung paano ito i-pronounce, kayo na lang bahala. Located ito sa Sacred Heart Street, Barangay Libsong East here in Lingayen, Pangasinan. Their store hours are from 11 a.m. to 8 p.m. Tuesday to Sunday, so close sila every Monday. Kaya lang guys, hindi mawawala ang honest review natin. Kung mapapansin nyo sa vlog na ito, sa pinto pa lang medyo struggle na tayo dahil nahirapat pa ako magbukas. Kaya itong dramatic opening scene sana natin para sa coffee review, medyo naging bloopers version siya. Kumatok pa nga ako kasi akala ko walang tao sa loob, pero meron naman pala. Aga nalukas ah. Paano po natin? Ting ting. Paano to? Ay, dito din. Sige na, Tel. Tuloy mo lang. Pagpasok namin, may dalawang staff naman sa loob, pero honestly, medyo na-off lang ako ng konti kasi parang walang nakanotice na may pumasok ng customers. Walang greeting, walang good afternoon, walang welcome, or kahit simpleng acknowledgement man lang. Parang kami pa yata ang nahiyang pumasok. Hindi naman ako demanding na customer guys, pero siguro normal lang din naman sa kahit anong cafe or restaurant na mag-greet man lang pagpasok mo, di ba? Kahit simpleng smile or eye contact, malaking bagay na rin kasi iyon sa overall customer experience. Hindi lang para sa amin, kundi para na rin sa future customers nila. Siguro kaya medyo nawala ng kaunti yung excitement ko pagpasok namin kasi parang hindi welcoming yung naging first impression. Sayang lang talaga because ang ganda pa naman ng cafe mismo. Super cozy, peaceful at ang aesthetic talaga ng ambience. Sobrang ganda talaga ng place. Kung ano yung nakikita nyo sa pictures online, ganun din siya in actual. What you see is what you get talaga. Ang ganda ng interior design, very cozy, very aesthetic at sobrang Instagrammable ng bawat corner. Talagang mapapakuha ka ng maraming pictures and videos dito. And today, mukhang kami talaga ang pinakaunang customer or baka kami lang talaga ang customer ngayong araw. Charot. Honestly guys, medyo tagu talaga itong place na ito dahil nasa loob siya mismo ng barangay kaya hindi pa siya gaanong nadidiscover ng ibang tao. Kaya sana kahit papaano makatulong itong vlog na ito para mas makilala pa sila at mas marami pang customers ang makavisit dito. Nang sumigla-sigla naman ng mga staff nila. Nag-expected siguro ako ng kaunti because honestly, ang bait nila kausap sa messenger kapag nag-i-inquire ka, mabilis silang mag-reply at maayos kausap online. Kaya medyo iba lang yung expectation versus actual experience namin pagdating sa customer service. Pero syempre, honest review lang tayo dito. Pero ayun nga, gusto ko lang maging honest experience ko because part naman talaga ng pag-vlog at pag-review yung pagiging totoo sa nararamdaman mo as a customer. Hindi ibig sabihin ito na hate namin yung place. In fact, sobrang ganda talaga niya visually. Siguro may konting improvements lang talaga pagdating sa customer interaction and welcoming vibes. And by the way guys, kasama ko rin today ang aking mga friends sa short vlog review na ito. Kaya't mag-order na tayo at tignan pa natin ang ibang parts ng cafe at tikman naman natin ang kanilang food and drinks. Mapapansin nyo siguro na medyo tahimik din kami dahil parang nahawa na rin kami sa quiet atmosphere ng place. Pagdating naman sa menu nila guys, marami rin naman silang pagpipilian. They offer hot and iced coffee, non-coffee drinks, Italian soda, fruit tea, and hot tea. Kumbaga kumpleto rin talaga sila sa mga usual beverages na makikita sa ibang coffee shops. Sa food naman, meron silang mga snacks like nachos and french fries na very common na rin talaga sa cafe setup. May mini donuts din with different toppings.
Croffles at croissant sandwiches. Actually, guys, itong croissant sandwich talaga sana ang gusto kong matikman today because isa yun sa mga nakita kong interesting sa menu nila. Kaya lang, unfortunately, hindi siya available during our visit. Meron din silang buldak and ramen for those na mahilig sa Japanese or Korean-inspired food. Pero honestly, hindi mo siya makikita agad sa menu na nasa counter kaya feeling ko baka hindi pa updated yung menu nila or baka seasonal lang yung ibang pagkain nila. Since sobrang init din ang panahon today at hindi naman ako masyadong mahilig sa Japanese food, mas gusto na lang naming mag-chill muna and magmerienda habang nagkwekwentuhan. And while waiting for our orders, hindi na namin napigilang buksan itong cake natin. And honestly, pag open pa lang namin, amoy strawberry na talaga agad siya. Yung tipong kahit hindi mo pa natitikpan, parang alam mo nang magiging masarap siya. Gusto na natin ang ating cake. Inalig di kontis. Ito. Ano kayo may binili niya? Beef strawberry. Berbelit. Sige, inalig di kontis. At first glance, medyo may pagkakahawig siya sa strawberry shortcake ng Contis, especially sa overall vibe and flavor niya. Though syempre, mas makaunti lang yung strawberry toppings nito sa ibabaw compared sa Contis version. Pero honestly pagdating naman sa lasa, hindi rin talaga sila nagkakalayo. Soft yung cake, creamy yung texture, and sakto lang din yung tamis niya kaya hindi nakakaumay kainin. And finally guys, ito na nga ang mga orders namin. Since hindi available yung sandwich na gusto sana naming matikman today, nachos and french fries na lang muna ang tinry namin together with different beverages. Pero syempre guys, honest review pa rin tayo dito. Pagdating sa food and serving presentation, medyo nag-expect lang talaga ako ng kaunti based sa mga nakita kong pictures online. Kasi honestly, iba yung dating ng food and drink sa photos compared sa actual na na-serve sa amin. Una ko ang napansin dito yung drinks nila. Nakalagay siya sa plastic cups na parang pang takeout setup agad. Wala namang problema doon dahil ganun din naman sa ibang restaurant. Pero siguro dahil sa pictures nila online mas classy kasi tignan yung baso at overall presentation, kaya iyon din yung ine-expect kung makikita namin sana personally. Hindi naman siya nag-a-assume ng sobra pero syempre bilang customer kung ano yung nakikita mo sa post nila, iyon din yung inaasahan mong experience pagdating mo. Actually, isa iyon sa mga dahilan kung bakit ako naingganyong puntahan itong cafe na ito. Because maganda talaga tignan sa pictures yung food presentation at overall branding nila. Kaya medyo may hinahanap lang akong consistency pagdating sa actual serving. Kahit simpleng logo man lang sana ng coffee shop sa cups or packaging para mas may identity at mas premium tignan. Pagdating naman sa nachos nila, mapapansin mong talagang punong-puno ng cheese toppings. Supreme nachos nga pala yung in-order ko kaya medyo nak-expect ako na supreme din pagdating sa dami ng meat toppings. Kaya lang, parang sa supreme cheese lang sila bumawi. Wala rin naman ibang variant ng nachos sa menu kaya medyo iba talaga yung expectation ko based sa picture nila online compared sa actual na sinerve sa amin. Yung katagbi nga pala ng nachos ay fries po talaga. Though kung mapapansin nyo, parang maliit na serving lang din siya ng nachos dahil halos nabudburan din ito ng sobrang daming cheese toppings. Supreme fries nga pala yung in-order ko. Kaya honestly, expected ko naman na loaded talaga siya at hindi lang simpleng cheese or sour cream flavor lang. Kaya naman, sa cake na lang talaga kami bumawi at doon na lang nagpakabusog. Buti na lang talaga dala namin itong strawberry cake kasi ito pa yung mas na-enjoy namin habang nagkwekwentuhan at nagse-celebrate ng Mother's Day. Pinaka-memorable din sa akin yung reaksyon ng anak ko sa mango fruit juice niya. Pagkasipsip pa lang niya, parang napahinto talaga siya at medyo natulala pa. Kahit kami natawa at nakitan talaga sa reaction niya kaya tuloy napaisip ako kung baka mali yung napili kong drink para sa kanya.
So overall guys, if I'm going to rate my personal experience here, masasabi kong okay yung ambience and aesthetic ng place, pero hindi siguro enough para balik-balikan ko siya. Kasi for me, pinakamahalaga pa rin talaga sa isang cafe experience ang customer service at quality ng food and drinks. Bonus na lang talaga yung magandang ambience at Instagrammable interiors. But again guys, this is only based on our personal experience during our visit. I used to hear the body cycle walking through the jungle. Listen what I'm searching for.